arriving at Plainfield Rest Area West, on the right. Please drive to highlighted route. Good morning guys. Time check alas 8:06. 1 hour na lang ako ay ready to go na. Makumpleto na yung 10 hours na off duty ko since kagabi pag shutdown ko dito. Nandito lang tayo sa on ramp sa may Plainfield, Indianapolis. Rest area. Meron din sa mga gilid dyan. Ito para sa mga nandito sa Amerika. Palagi ko tong nakikita na advertisement nila. Yun no? $2,500 plus weekly after all expenses without owning equipment. Nung last vlog ko may napakita ko na ganyan din kasama nila. Yan no? No parking. Pero puno na eh. Yun, marami sila. Ganito ang mga stepping pag sa rest area. Hindi pahirapan ang backing kasi diretso ka lang park. Papunta to ng Texas, Arkansas, Memphis, Tennessee. Ito magpapunta ako ng basura. Parang kuha na rin exercise. Kagabi alanganin na ang oras ko sa next na truck stop. Sinagad ko ang oras ko. Kaya dito na ako nag stop sa gilid lang. Yan no? Gilid lang din sila. Yan. Meron din sa kabila. Doon. First time kong matulog dito na rest area. Nung nagpa-Texas ako last year October, dito rin ako dumaan. Ayun, may basurahan doon. Meron pa akong 15 hours na i-drive para sa destination sa Temple, Texas. Unahan siya ng Dallas before sa San Antonio. Pero dahil ay 15 hours, ang allowed ko today ay 11 hours driving lang. So mag-drive ako ng 11 hours or almost 11 hours today. Ako ay mag-shutdown ng 10 hours. Bukas ko na ipagpatuloy ang balanse. May time pa ako kasi ang window appointment ko bukas ay alas 12 ng tanghali hanggang alas 5. Mag-drive ako ngayon ng 11 hours. Siguro matapos ako ng mga siguro 8 o'clock mamayang gabi. 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6 bukas pwede na akong mag-start. Kahit alas 8 pa pwede kasi 5 oras na lang. 8, 9, 10, 11, 12, 1 o'clock ang arrival ko. Expected time arrival, ETA. Kaya okay lang. Ano? Highway I-70. Stretching, skipping rope, walking. Ito yung mga ginagawa ko before ako mag-driving. Ito na yung nakasanayan ko, routine ko na. Alright, ako ay tapos na nag-pre-trip at hinihintay ko na lang yung oras ko sa clock, yung pre-trip maubos yung 15 minutes. So see you mamaya.
drive to highlighted route. Make a U-turn. Turn left on South Indiana 39, then take the first right. Alright, nandito ako sa Labs Tire Care guys. Kasi yung pag pre-trip ko kanina doon sa rest area, nakita ko ang steer tire ko, yung sa side area, 0 na ang tread level. Napakadelikado po. Hinahabol ko yung appointment ko bukas ng 12 to 5, pero dahil sa itong sitwasyon ng gulong ko ay bahala ma-delay ako, no? Bahala hindi na ako ma-meet ko ang appointment, basta ma-correct tong safety issue ng gulong ko. Kasi kahit nasa side lang siya, pero 0 na siya ang tread level, baka yan ay puputok or basta hindi siya safe. Kaya ayokong mag-take ng risk. Tinawagan ko ang breakdown namin, nagpadala ko ng pictures. Ang sabi nila is papalitan immediately. Kaya nandito ako. Pumasok ako sa loob, pang-5 ako sa pila. So mga 3 hours daw. Okay lang, 3 hours. Hintay-hintay. Kasi safety concern na yan. Kahit buong araw yan hihintayin ko talaga para mapalitan yung gulong ko. Kasi safety ko na at sa iba ang pinag-usapan dito. Hindi yan dapat i-take for granted. Nung nag-inform na ako sa office namin na ako ay ma-delay, mag-update ako sa kanila pag matapos na ako. Anong oras ako matapos, i-compute ko uli ano yung ETA ko sa customer bukas, expected time arrival. Reminder guys, pag safety issue na, huwag nyong i-take for granted. Kalimutan nyo yung mga appointment na mga hinahabol pag about safety na ang pinag-usapan. Tatakbo ako sa highway, interstate. Pag pumutok yan, hindi ko na makontrol tong manibela. Saan ako pupunta? Hindi ko alam. Tapos marami pang sasakyan, maraming truck. Maka-aksidente po tayo. Dahil ako ay sinabihan na maghintay daw ng 3 hours, ako ay mag-edit-edit, mag-walking-walking. Papasyal ako dun sa loob, sa tindahan nila, kasi first time kong mapuntahan dito. Sa may ikuan to, Indianapolis na Labs. Busy dito. Buti na lang kanina pag approach ko ng backup, hindi masyado karaming truck. May 2 truck lang naghintay, pero nagbigay naman sila ng way. Yes sir. Were you in an accident? No sir. Thank you. Tinatanong nila isa-isa kung naka-aksidente. Hi guys, update. Kanina pag check-in ko, sinabihan ako na 3 hours daw ang waiting. So yung 3 hours, mga 7, 8, 9, 10, 10:30. Pero ang oras ngayon ay alas 2:30 na. 10, 11, 12, 1, 2, 7 hours na. Pumunta ako doon kasi nagduda ako na baka mali yung cellphone number na pagsulat nila, yung cellphone number ko. Tama naman, pero tiningnan ang lista doon,
ako na daw ang second in line ngayon. So may truck na tatapusin. Yan, yung puti na yan, pagkatapos niya ako na. Ang nangyari is, ang appointment ko bukas sa Texas is minob na ng Friday. So hindi na ako magmamadali ngayon. Kahit na dito na ako matulog, kayang-kaya ko pa rin ang Friday morning na appointment. Hindi naman siya appointment time, appointment window from 8 to 12 in the morning. Sinabihan ko pa nga sila na take your time, don't rush, I'm not in a hurry. Kasi bayad naman tayo per hour. Parang whole day ako ngayon dito, bayad per hour. May times talaga na ito ang sitwasyon na hindi ka makapag-drive ng ayon sa plano mo kasi nga may major defect. Again, ayaw ko i-risk ang buhay ko at ang buhay ng ibang motorista kasi once puputok yan, nasa steer, kasi steer tire nasa harap. Pag pumutok yan, wala na po akong control sa steering wheel ko. Dapat yan palitan ng bago. So, yun lang guys, umuulan. Ako ay matulog muna kasi yung isang truck parang 2 gulong, matagal pa yan. Tinawag na ako, papasok na daw ako doon sa shop nila, ipa-drop ang trailer, tapos pupunta ako doon after 8 hours. Turn left onto Indiana 39 South. Alright, go ahead and shut it off. I'll take the key. You gotta wait in the waiting room. You can't be in the truck when he's working on it. Alright. So guys, tayo ay proceed na.